Hello guys, welcome again. Meron tayo ditong isang hand dryer na hindi ko naman nagagamit na dahil matagal ko lang nakasama sa mga nabili ko. Baga sa naka-stock lang. So halos nasira lahat yung electric fan ko. Minodified ko na lang itong hand dryer nito. 110 siya. Ito 110 volts. So dahil ito hand dryer, may heater to. So ginawa ko dito, ang trouble nito walang power. Pero yung walang power niya, fuse lang, madali lang. So nilagyan ko na lang ng fuse. Ang pinaka minodified ko dito yung yung heater. Hindi naman siya masyadong mahirap. Tinanggal ko lang yung heater. Kasi pag inano mo mainit, gagawin kong electric fan Maganda kasi yung niya. Tsaka super heavy Ang bigat-bigat ito Ayan. Kapal Ito Grabe yung grabe yung kapal. Solid na bakal Tapos ito yung medyo madilim. Ngayon natin dito. Yan yung diagram niya. Turo ko na lang kung anong tinanggal ko. Yan yung heater na yan. Yung heater na yun ang tinanggal ko. At saka yung timer, madali na lang kasi pag pinindot mo siya, mga ilang seconds lang titigil. Ito, pag pinindot mo siya, titigil siya. So madali lang naman yun i-steady. So guys, ito yung loob niya, ito yung timer para pag pinus mo hihinto siya. May nakaset lang mga ilang seconds. So maganda yung motor niya, gawa ng GE. Yung GE siya. Ayan. So US talagang ganito lang kalaki ang motor ng electric fan. Malit pa dyan So ito yung pinaka-blower naman niya. Problema na ito, ginulat pa ako Buti na lang hindi na ako nagiinom ng kape. Nililinis ko kanina nagkusang tumakbo ang gulat ko. Muntik na akong mapatalon ganyan-ganyan ko siya kanina. Yan. Dahil maalikabok. Akalain mo pagdating ko dito, nasundot. Yun ang nasundot ko. Gulat ko. Buti na lang. Hindi na ako masyadong nagkakape pero nagulat ako. Nasundot ko yung pinaka-switch niya, yung push-pull na yung pinipindot na ganun pag ginanon mo. Ba't tinamaan na itong brush? Gulat ko to. Dahil yung hangin tumama sa mukha ko. Ito yung pinakahangin. Nakarap yung mukha ko Pag ganun ko sensitive pala So yung matama lang ng konti yung ito siya Yung pinaka niya ito. Pag sinundot mo ito, tatakbo yan Tinamaan ang dulo ng brush pag ganun ko So eto guys, wala naman trouble. Heater lang, tinanggal ko na yung heater, wala na. So normal na hangin At saka itong switch nito, pwede ko naman ipitan ng papel. Hindi ko na siya ihinang na ididirekta para as original pa rin siya. Hindi na siya magko-close open. O kaya pati din ko itong isang linya ng timer. Pero mas maganda doon na lang sa ibabaw. Lalagyan ko na lang siya ng tape para in case na original pa rin siya. Ito siya. Wala naman siyang trouble. Okay naman siya. Yan. Bigat.
Grabe oh. Erase ko. Yan. Dito na lang. Alagyan ko na lang siya ng tape. Yan. Guys, na-assemble ko na, no? Ang naging ano lang naman na ito, tinanggal ko yung heater para hindi mainit. Tsaka ito, para hindi mag-automatic. Ayoko naman pahirapan yung sarili ko na may modified pa dyan para magtuloy-tuloy yung ano. Isa lang ang katapat niya, walang kahirap-hirap, hindi ko napag-iisipan. Ito lang yan, oh. Tape lang yan. Didiin ko na lang to, tsaka ako ite-tape. Tapos na problema ko. Yan lang katapat niyan. Medyo ano, malakas ang spring. Doblehin natin. Ayun pa, lagyan pa natin siya. Tingnan ko lang kung kumuwala siya dyan. Kasi dyan, pag hindi, lagyan mo pa lahat siya. Pero okay na to. Natanggal naman, madami pa akong tape. O yan lang. Push na. Hindi ko na pahirapan yung sarili ko. Kultado na isip ko sa kakarper. So guys, thank you for watching. Please subscribe and hit the notification bell. Thank you.